Welcome back mga kadangers! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channeling! Kumustamos mga kadangers? So, welcome na po diri sa ating new video. Kumusta? Okay lang ba ang buhay-buhay nato mga kadangs? So, for today's video is meron na naman tayong panibagong topic na itatakol, and for today nga is mag-review at isi-share ko sa inyo ang about sa isang sabon mga kadangs. But before anything else mga kadangs, kung hindi ka pa nakasubscribe and if you are new here dito sa ating Inday Kuradang channeling, please subscribe, click the button below and also the bell para ma-notified ka mga kadangs na mag-upload si Inday Kuradang og video. Alright mga kadangs, so yung soap na itatakol natin ngayon, disclaimer, hindi po ako binabayaran ng kumpanya ng sabon na to para i-introduce o itatakol yung sabon na to dito sa ating Inday Kuradang channel. But kung interesado kayo na bumili at itry ang sabon na to mga kadangs, this is available sa akin kasi this is my new business mga kadangs. So kung hindi pa kayo nakarinig or naka-familiar about this one mga kadangs, We Evolve, kasi yung brand nito is from We Evolve company. So ito ay isang direct selling and networking, parang combination ng ganong kumpanya mga kadangs, which is nga marami silang mga product at isa na tong i-review natin ngayon mga kadangs, tong sabon na to. Yes, kung ano yung sabon na itatakol natin ngayon mga kadangs, isa sa mga product ng We Evolve mga kadangs is this soap mga kadangs. This is the Zoe Life Renew Advanced 8-in-1 Whitening Soap. Ayan siya. And this is 135 grams. Medyo mabigat na siya sa isang sabon. Malaki siya mga kadangs and makapal. Ayan. So, what is I don't like about this soap is this is a little bit pricey for a soap mga kadangs. But to think nga na this is 8-in-1 whitening soap, so yung price niya na 280 is I think sulit kasi 8-in-1 na siya mga kadangs. Meron siyang mga ingredients na kojic acid, glutathione, arbutin, and other 5 powerful whitening mga kadangs. This is actives working together to breathe new life into your skin. At meron dito sa packaging niya mga kadangs yung how to use, saka wala din siyang paraben, SLES. Yes, wala siyang yung mga ingredients na naka-harm sa ating mga animals and of course sa ating mga tao na gagamit ng sabon na ito mga kadangs. Nandito lahat yung kanyang mga ingredients. Sa likod, mababasa mo yan. At of course, yung manufacturer ng sabon na to mga kadangs. Alright? So, ito yung ano niya mga kadangs. Makapal siya. So, yung ginagamit kong sabon, ay itong ginagamit kong sabon na to mga kadangs, I use this na as pang 3rd week ko na siyang ginagamit. And yung ginagawa ko dito mga kadangs, kasi nga pag isahan yung gagawin natin dito, hindi kasi natin alam kung ano yung formula ng sabon mga kadangs, kung madali ba siyang matunaw, tunawin ba siya, malambot ba siya, matigas ba siya. So as a testing, yung ginagawa ko dito sa sabon na to mga kadangs is pinutol-putol ko siya kasi nga medyo mahal siya. 280 yung price nito mga kadangs. Alright, yung ginagawa ko sa kanya is ganito.
pinuputol-putol ko siya. Ito na yung mga pieces na pinutol-putol ko mga kadangs. Yung ginagamit ko, nakaputol-putol ako dito. I mean, yung part na naputol ko dito is 6 pieces. Which is yung pinakauna kong piece na ginagamit is buhay pa hanggang ngayon. 3 weeks ko na siyang ginagamit. And sa mukha ko lang siya ginagamit. Yung isa na piece nito, kasi 4 na lang itong nabilin dire, natira, is ginamit ko, tinry ko siya sa aking katawan mga kadangs, which is ito na 4 na yung nabilin or natira sa akin. Ayun nga. So, what I observe about this product mga kadangs, hindi siya tunawin or kahit ilagay mo lang siya dyan sa sabonera pag malamig ang panahon, matutunaw siya, or pag mababasa siya ng malagyan ng tubig yung sabonera nyo, is matutunaw din siya, dali niyang matutunaw kasi meron talagang mga soap na ang bilis matunaw mga kadangs, no. Pero ito, yung itong one piece na ganito, 3 weeks at andun pa siya dun sa sabonera ko. Siya pa rin yung ginagamit ko kasi intended sa mukha ko lang tong soap na to mga kadangs. So 3 weeks, so meron pa akong 4 dito. Magagamit ko to siya, 'di ba, above 1 month or 2 months ata mga kadangs, 'di ba? So very sulit din ang 280 na pang sabon nyo sa mukha nyo mga kadangs, o dito na rin sa inyong lieg mga kadangs, no. All right. So ginagamit ko na nga siya ng 3 weeks ngayon. What I observe mga kadang sa soap na to is, number 1, hindi siya mabango. Hindi ako nababanguhan sa kanya, pero meron siyang scent. Yung scent niya is parang herbal na scent na hindi siya mabango para sa akin ha. Pero ewan ko lang sa inyo kung nakagamit na kayo nito, pero para sa akin hindi siya mabango. Parang may herbal scent sa kanya mga kadangs. And first use of this product mga kadangs is binabad ko siya, every mag-use talaga ako sa kanya is bababad ko siya ng 1 minute sa aking mukha. And during that pagbababad mga kadangs is yung naramdaman ko sa kanya is parang meron siyang cooling effect. Ayan, meron siyang cooling effect na ang ganda sa mukha mo, yung cooling effect niya mga kadangs. So, third, diba? Third na observe ko sa kanya is hindi ako tinubuan ng tigyawat sa kanya. Kasi usually pag gumagamit ako ng mga new products, especially new na kaka-adjust pa lang ng skin ko, is talagang magre-react yung facial skin ko, which is kasi itong skin ko is prone to acne mga kadangs. Pero dito, hindi naman ako tinubuan ng mga malalaking tigyawat. Yung mga nandyan is mga acne marks na yan mga kadangs. Ayan. So, hindi ako tinubuan sa kanya ng tigyawat mga kadangs, which is a thumbs up sa akin. Kasi I think, hiyang ako sa kanya kasi hindi naman ako tinubuan. Kasi, yun kasi yung palatandaan ko mga kadangs na kapag gumagamit ako ng isang product, beauty product or soap or anything na pang facial, is pag titigiwatin ako, stop ko na talaga siyang gamitin. But this soap is hindi ako tinubuan ng tigyawat mga kadangs. Alright? So ito yung skin ko, kakahilamos ko lang sa kanya. Well anyway mga kadangs, mag-i-insert naman ako dito ng clip na ginagamit ko talaga yung sabon.
as you can see, wala akong ibang nakapatong sa ano ko guys, sa mukha ko. And kakatapos ko lang maghilamos using the soap mga kadangs. Ito yung face ko ngayon. As you can see, hindi nyo makikita na merong mga palatandaan ng mga bagong tubo, na mga pimples, kasi nga hindi talaga ako tinubuan ng pimples sa kanya mga kadangs. Well, anyway, saan natin magagamit or ano yung benefits ng sabon na to mga kadangs, no? So, this soap is, of course, this is whitening mga kadangs. Pwede mo siyang pang-whiten ng face nyo, and then it's moisturizes also mga kadangs. And pwede din siya sa mga acne, so meron kayong mga problema dyan. Pwede din nyo siyang gamitin sa melasma nyo, pwede nyo din siyang gamitin sa mga breakouts na mga tutubo, mga whiteheads, mga dark heads. Ayan, ano din siya mga kadangs, maka-prevent din siya ng mga primary skin problem mga kadangs, kasi nga 8-in-1 siya mga kadangs. Meron siyang kojic acid, glutathione, and etc., which is known as to enhance our skin mga kadangs, yung mga ingredients na yun mga kadangs. So I think I will give this soap, kahit mahal siya, 280. Yan talaga yung problema ko sa presyuhan mga kadangs. Alam nyo na, buraot kay ko sa ngatanan pag abot sa price. Gusto na ko nga affordable rajud siya, sige. But to think naman na 280 is mga gamit mo siya as your facial soap ng 2 months up to 3 months, 'di ba? Kasi nga yung isang pieces ko na kinat is 3 weeks ko na siyang ginamit, and then buhay pa siya. So siguro aabot siya ng 3 months yung 280 yung mga kadang. So why not? Choke not, 'di ba? 'Di ba mga kadangs? All right, so I will just give this soap a thumbs up kasi hiyang ako sa kanya. Maganda siyang gamitin mga kadangs kasi meron siyang cooling effect. And I think gumaganda naman yung facial skin ko. Ayan, kasi wala akong ibang pinatong dyan sa aking mukha mga kadangs but I can say na okay yung status ng aking facial skin, kasi nga kahit meron siyang mga pimple marks dyan, wala naman siya, glowing naman yung skin ko. Wala kahit BB cream or moisturizer, wala guys. Wala yung look at my face. 'Di ba? Medyo pinkish din siya mga kadangs. Ayan, 'di ba? Wala yung sabon lang yan. Kakatapos ko lang maghilamos. Kaya nga nag-film ako agad nang walang ang mukha ko para makita nyo yung resulta ng sabon na to. Kasi 3 weeks ko na siyang ginagamit. Medyo natagalan. Naghihintay na siguro si Sis Lorna Eliazar sa review ko na to. Kasi medyo ginagamit ko talaga yung yung sabon bago ko ni-review, bago ko hinatulan, bago ko finil yung topic na to. Kasi nga gusto ko pa talaga siyang matry. Kasi mahal siya mahal siya. Aaminin ko na talagang mahal siya for a soap mga kadangs. But this is very sulit na 280 pesos na sabon mga kadangs. So I hope na nakapagbigay ako sa inyo ng idea or na curious din kayo sa sabon na to. Kasi nga, very nice ng sabon na ito mga kadangs. Hindi siya tunawin and very tipid siyang gamitin. Very foamy din siya mga kadangs gamitin. Ang ganda niya sa facial skin. Yun. I will just give this a hard thumbs up mga kadangs. So kung gusto nyong matry, you can contact me. You can contact any We Evolve dealer around the world. Kasi medyo sikat na din tong sabon na to. You can Google it. You can, yes, everything is nasa Google about this soap, about this brand We Evolve na company mga kadangs. Alright, so thank you so much for watching sa review natin today. And hopefully nga nakasubscribe ka na dito sa ating Inday Kuradang channel. So, we do a lot of makeup looks and we do a lot of reviews
and vlogs and etc. para sa channel na to mga kadang. So hopefully na nakasubscribe ka na dyan. And yeah, see you na lang sa ating next video. Before I will end this video mga kadangs, meron akong sasabihin sa inyo about this company. Alright, so kung nasasabi ko sa inyo na mahal ang sabon na 280 mga kadangs, well anyway, meron po tayong reseller price niyan mga kadangs. If you know and gusto nyong magamit yung reseller price niyan mga kadangs kasi medyo mababa compared the retail price of this soap mga kadangs is medyo mababa din kasi si reseller price. So kung if you are interested na mga kadangs na mag-resell ng We Evolve mga kadangs, just PM me or contact me mga kadangs. For as low 1,200 pesos only, magiging reseller or magiging member ka na ng We Evolve company mga kadangs. For as low as 1,200 pesos, makukuha mo ang apat na sabon na to which is cost 1,120 and makakuha ka na din mga kadangs ng isang ATM card na kung saan yung mga kita mo in this company is papasok doon sa ATM na yon mga kadangs. And plus, meron ka na agad 100 points sa iyong card mga kadangs. For as low as 1,200 pesos only, you can PM me kung paano tayo kikita sa We Evolve. Let's go!